And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa ate ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Ellie. Hindi ko tunay na pangalan. And this is my secret file. Dumating ako ng UAE na ang edad ko ay 23 years old. Nakapasok ako sa isang company agad after a week at na-assign sa warehouse. Meron akong nakilalang isang babae na maganda, sexy, at parang mapagmahal. Feel ko lang. Tinanong niya ako, "Bago ka ba rito?" Sumagot ako ng, "Opo, bago lang ako dito." Tapos magpa-follow up lang daw siya sa mga item niya. At nagpakilala siya sa pangalang Lisa. Ganun daw ang daily routine niya. Ang mag-check sa warehouse para makuha ang materyales niya. Dahil isa siyang team leader. Napansin ko na para siyang isang ate ng mga nagtatrabaho doon. So fast forward, nag-decide ako na mag-transfer sa accommodation ng company. Dahil nung una ay nakikitira ako sa tita ko. Unexpected na makakasama ko si Ate Lisa sa parehas na kwarto. Mas nakilala at naging close kami. Hanggang sa nagkakayayaan ng lumabas. Isang gabi, niyaya niya ako. Sasama niya raw ako sa bar. Kasama ang ka-team niya. Umuo ako. The whole night, nasa tabi ko lang si Ate Lisa. Ayun, inuman kami, kwentuhan, at tamang chill lang. Hanggang sa napansin kong para bang lasing na siya. Nag-decide na ako na iuwi na siya. At nang makauwi na kami, pinaupo ko muna siya sa sofa. At ganun din ako, nahilo na ako. Napaupo na rin ako sa sofa. Magkatabi kaming dalawa. Sa pagkakataong yon, nakaramdam ako bigla ng kaba. Dahil bigla niyang nilapit ang mukha niya sa mukha ko. Although,
Wala namang nangyari. Nag-overthink lang siguro ako noon. Hanggang sa nakatulog kami parehas. Dala na siguro ng sobrang kalasingan. After noon, ay lagi na siyang nagme-message sa akin. Kahit nagkikita naman kami palagi. At napansin ko na parang may kakaiba sa kanya. Kung paano niya ako alagaan. At kung paano niya ako tingnan. Iniisip ko nga, may gusto ba siya sa akin? Lumipas pa ang mga araw, ganun at ganun pa rin ang eksenahan namin. Hanggang sa isang gabi na naman, nalasing siya. Kasama niya ako noon nang mag-overnight kami sa bahay ng kaibigan namin. Hanggang sa na-shock na lang ako nang bigla niya akong yakapin at halikan. And we spent the most beautiful night ever. Hawak kamay lang kami. Naisip ko, mali at hindi tama. Dahil 10 taon ang age gap namin. At ang alam naman ng lahat, super close lang kami. Pero, ganun siguro talaga gumalaw ang Kupido. Matatamaan at matatamaan ang dalawang taong nagmamahalan. Na-attach na ako sa kanya. Gusto ko palagi siyang nasa tabi ko. At ganun din naman siya sa akin. Marami kaming natututunan sa isa't isa. Pero mas more of, marami akong natututunan sa kanya. So, walang nagbago sa amin sa paglipas ng panahon. We became stronger. Kahit pakiramdam namin, maraming humahad lang. We lived for almost 2 years together. Hanggang sa isang araw nakatanggap siya ng magandang balita na ayos na yung pagpunta niya ng US. Magkahalong lungkot at sayang naramdaman ko. Malungkot dahil malalayo siya sa akin, pero masaya kasi alam kong pangarap niya yun. Matagal na. And kinakailangan niya ring mag-decide umuwi ng Pilipinas. Mahirap yun para sa akin dahil may iiwan ako. So iyak ako ng iyak bago ko siya ihatid sa airport. Pinilit ko na wag dumepende sa kanya. Pero alam kong mamimiss ko siya. So sinubukan naming mag-LDR. Daily ang video call at chat namin. Hanggang sa dumating yung araw na ako naman ang uuwi ng Pilipinas. So after 7 months na magkahiwalay kami, ay makikita ko siya. Excited na excited ako. Pagkarating ko pa rin ng Pilipinas, dumiretso muna ako sa pamilya ko. Then pumunta na ako sa kanila. Kahit natatakot akong mag-isang bumiyahe, tinuloy ko pa rin. Dahil makikita ko siya. Pagdating sa bahay nila, niyakap ko siya. Tapos, sakto, may handaan sa kanila. Birthday ng pamangkin niya. Welcome na welcome ako sa pamilya niya. Ang sarap sa pakiramdam. Walang mapaglagyan ng saya ko. I spent 2 weeks sa kanila. Pasyal lang sa kung saan-saan kasama ang pamilya niya. And then, dinala ko naman siya sa probinsya ko. Ganon yung setup namin.
Hindi kami nagsasabi ng status naming dalawa. Basta, sinasama lang namin ang isa't isa sa kanya-kanya naming pamilya. Pero sa side ko naman, maganda ang pagtanggap nila sa kanya. And that moment was so amazing. So, eto na. Kinakailangan na naman naming magpaalam sa isa't isa. So sabi niya, konting tiis na lang daw. Malapit na siyang umalis, pupunta ng US. Tinanong ko siya kung ilang taon kaya bago kami magkita. Napaiyak na ako noon. Tapos ang sabi niya lang, basta let's make this work. And then, bago ako umalis, nakiaram ako ng phone niya. May isi-save sana akong photo ko. And then may nag-pop out. Nakita ko, may convo sila nung ex niya. Imbes na aalis ako ng bansa na masaya ako kahit na umiiyak, nagalit ako. And she explained na magkaibigan lang daw sila. Ganun lang daw talaga. Nagkaroon lang daw sila ng conversation. And then, umalis na ako ng bansa. Nang masama ang loob ko. Maraming mga katanungan sa isip ko. Nandun na yung paghihinala. Few months later, busy siya palagi. Naiintindihan ko naman. Nag-a-adjust naman ako. Sinubukan kong magtiwala sa kanya. Akala ko magiging okay ang lahat. Pero mas madalas na kaming nag-aaway. And then time went by. She messaged me. Lahat ng mga bagay na gusto niyang sabihin sa akin. Sabi ko, palalayain naman kita eh. Kung yun yung gusto mo at doon ka magiging masaya. And then I smiled. Sabi ko sa kanya, sobrang good timing mo ah. Kung kailan ako nasa bakasyon. At nasa magandang lugar, ngayon pa talaga. And then sorry lang siya ng sorry sa akin. At sinasabi niyang mahal niya raw ako. Then sabi ko, kung mahal mo ako, bakit ginagawa mo to? Hindi na siya nakapagsalita. Inayaan ko na makapag-isip kami parehas. Patuloy ang pagme-message niya pero deadma ako. Hindi ako nag-reply after a week. Nakabalik na ako sa work ko, everyday pa rin siya nagme-message. Tapos sabi ko, kala ko ba gusto mo na bumitaw ako? Ha? Pero bakit nagme-message ka pa rin? Pinahihirapan mo ako sa sitwasyon. Then she said, gusto ko munang makitang masaya ka at okay ka sa ginagawa mo. So sinabi ko, ayokong magalit o makapagbitaw ng masasakit na salita. Kaya tapusin na muna natin tong conversation natin na to. So yun, everyday, lagi pa rin siya nagme-message. Then, 3 months after, off ko sa work, nasa room lang ako. Wala akong magawa. Inopen ko yung laptop ko. Nakita ko, naka-login pala dun sa Skype na app ko, yung account ng girlfriend ko. And then, nagulat ako sa mga nakita ko. I read all the messages from the start. Nagkakausap pa pala talaga sila ng ex niya. Kaya pala, may mga conversation sila. Grabe, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ini-screenshot ko lahat ng mga picture at messages sinend ko sa kanya. Sabi ko, kaya pala. So ganon?
Nag-take ako ng risk sa'yo? Wala akong kasiguraduhan? Sabi mo friends lang kayo, ano tong nakita ko? Noon pa lang pala niloloko mo na ako. Nagtanong naman ako, 'di ba? Sana tinapos na muna kung nung meron tayo. Bago ka lumandi sa iba. Hindi yung nagmumukha akong tanga. Kaya ka pala sorry ng sorry kasi alam mong may kasalanan ka. And then sabi niya, sorry, nagkamali ako. Hindi siya huminto kaka-message sa akin. Patuloy sa pangungulit sa akin. Pero dumistansya ako. Ang sakit-sakit no. Pinagsabay niya kami ng ex niya. Birthday ko, she greeted me. Kinumusta niya ako. Nilike ko lang yung message niya. Gusto ko siyang replyan. But I held back. Dahil hindi na dapat. Hindi na dapat eh. Gusto ko nang hanapin yung sarili ko. Kasi parang nawawala na. Sorry lang siya ng sorry sa akin. Alam kong mali. Kasi parehas kaming babae. At ewan ko kung bakit ginagawa ko pa rin to. Ang tingnan siya sa malayo. Hindi ko alam kung hanggang saan ako makakarating. Pero yung pagme-message niya sa akin, at some point nakakapagpasaya pa rin sa akin. Tinanong niya ako, bakit ko raw siya pinagtutulakan? Sabi ko sa kanya, para hindi ka na mahirapan. Kasi mahal na mahal kita. Then she asked, ba't di mo ako ipaglaban? Then sabi ko, mahirap magpaalam eh. Mahirap magpaalam. Pero mas mahirap magpatawad. Madaling lumaban. Mahirap magpatawad. So as of the moment, sinusubukan niya pa rin na maging okay kami. Ako naman, nandito pa rin. Sumasaya sa ganitong klaseng setup. Hindi ko alam kung hanggang kailan to. But I'm just hoping for the best. Alam kong mali. Pero masisisi niyo ba ako? Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ellie. At ito, ang aking secret file.